Aha! Iba ka na. You are now different. Year 3, Episode 1. Sa paaralan kung saan magkakasama ang mga estudyanteng mayroon at walang kapansanan, paano kaya nakasasabay ang mga learner with disability? Para po sa akin, kailangan silang ihiwalay para mas matutukan po sila. Hindi po sila nakakasabay. Nakakasabay po sila pero di po ako sure kung talagang nagigets nila. Kaya ko makapag-finger spell, okay yon. Pero hindi ako familiar kaya di ko maisenyas. Kaya ko makapagsulat pero hindi ko maintindihan dahil walang interpreter sa klase. Ako po ay nagpa-participate sa klase. Ako po ay nakakabasa through finger spell. Katulad po nito. Ito po ay math. Pero, hindi ko po maintindihan. Ang mga estudyanteng may kapansanan, lalo na po ang mga deaf, madalas hindi po nila naiintindihan ang mga itinuturo kasi hindi naman po sila nakakarinig. Isa ang Rawis National High School o RNHS sa mga paaralang tumatanggap ng mga mag-aaral na may kapansanan. Ngunit, gaano man ito nakatutuwang pakinggan, ang tunay na pagtanggap ay makikita sa kung paano nakasasabay ang lahat ng mga estudyante sa loob ng silid-aralan. Sa panayam ng aming team, lumabas din ang isa sa mga nararanasan ng isang deaf student sa kanilang paaralan. Noon, na-experience ko na hinahablot ang damit ko at pinagtatawanan nila ako. Sinasabing sa edukasyon, no one is left behind at isang ligtas na espasyo ang paaralan. Ngunit kung hindi ganito ang nararanasan ng mga taong may kapansanan, sino nga ba ang may pagkukulang? Paano ba makatutulong ang ibang sektor sa pagsulong ng inklusibong kinabukasan ng bawat taong may kapansanan? Katuwang ang RNHS, ang Project Love sa ilalim ng Nationwide Organization of Visually Impaired Empowered Ladies o NOVEL na sinusuportahan ng Madres Viva Girls, isang international human rights organization, ay nagsagawa ng training na pinamagatang the DGMH 101 Caravan Series 1, Crossing Boundaries, Connecting Communities, and Championing Change. Ito ay ginanap noong October 15 to 18, 2024. Upang masiguro na accessible ang training para sa mga deaf, inanyayahan ng NOVEL ang 2 Filipino Sign Language interpreters. Kabilang sa mga paksang tampok sa training, ang usapin sa karapatan, kapansanan at kasarian at mental health. Ang participants ay nagkaroon ng oportunidad na matukoy ang mga hadlang at makapagbigay ng mga suhestyon kung paano makasasabay ang mga taong may kapansanan sa loob ng paaralan. Kabilang sa kanilang natukoy ang physical, information and communication, attitudinal at policy barriers. Hindi lang learners with disabilities ang aming in-invite sa training. Nag-invite din kami ng mga learners without disabilities at mga guro upang mas mapalaganap pa ang social awareness dahil lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa tungo sa minimikhi nating inklusibo at accessible na kinabukasan. Ibinahagi rin ng isa sa mga naging facilitator ng training na si Sheila May Agaraw ang mga sumusunod.
Challenge ang mag-facilitate ng disability and gender training para sa iba't ibang audience, teachers, learners with and without disabilities. Kaya malaking tulong ang needs assessment at inputs ng aming child rights expert para sa contented approach. So shout out sa'yo, Shera, for this. Favorite moment ko during the training ay yung pagtulungan ng mga learners with and without disabilities sa mga tasks. Patunay na given the support and opportunity, ay kaya namang matutong magkasabay ng mga learners na ito. Nakakatuwa din na interested sila matuto ng Filipino Sign Language at maging consistent sa paggamit ng person-first language. Malaking bagay din na nasa school setting kami kasi mas na-visualize nila at na-identify ang mga barriers na kinakaharap ng mga learners with disabilities. Bilang trainer, natuto rin ako sa paggamit ng Gen Z slang at nakatulong ito sa akin para mas maging connected sa mga participants sa mga topics kagaya ng sexual orientation, gender identity and expression, and sex characteristics, also GSC. Para sa akin, ang pinaka-powerful na moment sa training na ito yung marinig ang mga recommendations ng mga kabataan para sa pagbabago na gusto nila para sa kanilang school. Makalipas ang 5 buwan, tinanong namin ang participants kung ano nga ba ang kanilang natutuhan sa nasabing training. Narito ang kanilang mga tugon. I realized the importance ng pagpapahalaga sa bawat tao o mag-aaral na may kapansanan. Pagpapahalaga sa pamamagitan ng pag-focus sa ability nila at hindi sa impairment na meron sila. Noong nasa training, natutuhan kong about sa gender expression, pag-ayos ng buhok, pag-makeup, at pag-ayos ng damit. Dapat po tayong makisama sa mga taong may kapansanan at irespeto sila, bigyan ng puwang sa paaralan. Sa ganitong paraan ay magkakaroon sila ng confidence na makisalamuha sa iba. Nagkaroon po ako ng confidence na suotin ang mga gusto kong damit, gaya po ng mga girls style, girls outfits po. And para po kasi sa akin, meron po tayong freedom na suotin o piliin natin ang gusto natin, gaya po ng pagsusot ng iba't ibang damit. And also po, during the training, natutunan ko rin po kung paano i-manage yung stress and nakatulong po yung breathing exercises. Ang natutuhan ko noon sa training ay tungkol sa deaf rights. Wala na ring bullying at kulitan. Meron ng respect. Nagkaroon din po ako ng bagong kaibigan. Dapat pala, taong may kapansanan ang itawag sa kanila, hindi PWD or special. Respeto natin sila bilang taong may dignidad. Muli rin namin silang tinanong kung may pagbabago ba silang nakita o naranasan sa RNHS makalipas ang 5 buwan mula nang isinagawa ang training. Wala. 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 Wala po. Wala. Pero as currently SSLG or Supreme Secondary Learner Government Vice President and as incoming SSLG President, And as incoming SSLG Secretary, one of our advocacies is called Edukalidad Quality Education for All. Edukalidad Quality Education for All ensures all students receive proper learning support. So as a student leader of our school, we tend to help each and every students within our school community para ma-help sila to improve their reading skills. We will be conducting this every Thursday afternoon. We encourage all students, including na doon yung mga non-readers o yung mga estudyanteng nahihirapan pang magbasa. additionally, we also conduct a basic sign language program through YouTube videos. So ito ay naglalayo na magturo sa mga estudyante, especially without disability, upang magkaroon ng communication o mapadali ang pakikipag-communicate nila sa mga learners with disabilities. Sinubukan din ng team na kuhanan ng pahayag ang mga guro
na nagsilbing participants sa training. Isa sa mga tumugon ay si Teacher J.Ann M. Pinca, SPED Coordinator ng RNHS. Matatandaang na-feature din siya sa Episode 2 ng documentary series toong 2023. Kumusta na kaya siya ngayon? Roll out training na po tayo ng Basic Filipino Sign Language for Deaf and Hearing Person na pinangunahan po namin ni Miguel Estrellado, na kung saan nakapag-participate po ang lahat ng teachers dito sa school from junior to senior high school. Then the following year po, nakapag-conduct po ang DepEd Division of Northern Samar dito sa school ng Inclusive Education Training, na kung saan nakapag-participate po ang lahat ng school heads from Lawang 1, Lawang 2, and Lawang 3 districts. Isa po sa mga tinalakay ang Basic Filipino Sign Language. At yung plano ko po na kumuha ng Master's Major in Special Education, hindi ko pa po ito nagagawa sa ngayon because of some financial priorities, but I am still looking forward na balang araw makakapag-aral po ako ng Master's Major in Special Education. Noong tinanong din namin siya kung may pagbabago ba ang paaralan pagkatapos ng training, narito ang kanyang tugon. Napansin ko po na nabawasan po ang diskriminasyon sa ating deaf students. Nagkaroon po sila na mas pantay na oportunidad sa kapwa nilang pag-aaral. At nagmasaya rin po sila dahil nagkaroon po sila ng maraming kaibigan. At pagdating naman po sa mga guro, natuto po sila kung paano i-handle ang ating mga deaf students. At may pagkakataon po na nagtatanong sila kung paano isanyas ang isang bagay o isang salita upang magamit nila ito sa pakikipag-communicate sa students. Sinubukan din ng team na kapanayamin si Dr. Joseph Ortesio, School Principal ng RNHS, tungkol sa mga nakitang barriers ng mga mag-aaral at kung ano o paano nagiging inklusibo ang kanilang paaralan para sa lahat. Narito ang kanyang tugon. Meron din mga program about gender and development. Halimbawa, just this March, meron tayong Women's Month. Sali yan doon. Binibigyang kahalagahan ng babae sa lipunan. Yung sa budget namin, ini-ensure namin na makapower yung mga pangangailangan ng ating mga mag-aaral, lalong-lalo na yung mga kabataang babae. So meron mga items na binibili na para sa kanila at nakadeposit doon sa aming chair nurse, doon sa clinic. Halimbawa, meron kami provision ng mga napkin kasi pag dinanap na yung mga batang babae sa kanilang yung menstruation, we make sure na meron silang magagamit dito sa school. Either may mga estudyante kami na depending sa mga crutches nila, we better relocate their classrooms dito lang sa ground floor. Yung mga building namin wala pa sa para sa mga estudyante na may wheelchair. Siguro, if ever magkakaroon ng building, sasuggest na lang ako na para maging accessible para sa mga students using wheelchair. Siguro may mga ramp, may gagawin silang building na may ramp para sa wheelchair, tapos may mga railings. Tinanong namin siya tungkol sa nararanasang information barrier ng deaf students at kung paano masusuportahan ng paaralan ang kanilang pangangailangan. Ibinahagi niya na bagaman walang interpreter sa kanilang paaralan, mayroon namang expanded career progression ang Department of Education, kung saan may mga ginagawang item o posisyon para sa mga Special Needs Education o SNED teacher na hahawak sa mga mag-aaral na may kapansanan, kabilang na ang mga deaf. Ngunit ito ay inaasahang maipatutupad sa darating na pasukan o sa susunod na taon pa.
Para naman sa dalawang na-invite na Filipino Sign Language interpreter na sina Miss Ana May Sapinit at Mr. Modesto Sapinit noong nakaraang training, at habang nagaganap ang video shoot sa dalawang deaf featured participants, narito ang kanilang mga obserbasyon at rekomendasyon sa paaralan para ito ay maging inklusibo para sa learners na deaf. Based on my observations, ang mga deaf talaga laki po pagkukulang sa kanila in terms of signing. Kailangan po nila ng interpreter or di kaya kailangan po nila na mag-study or trainings for Filipino Sign Language. Isa po sa mga nakikita po na dapat ma-improve ay lahat po ng subject teachers ay kailangan din po mag-aaral ng SENA sapagkat sila po ay naka-mainstream. Kasi yun po yung isa sa mga kailangan ng mga deaf para mas lalo pa nilang maintindihan yung mga lessons nila. Yung school naman po ay pwedeng gumawa ng mga specific programs na kung saan cater yung needs ng deaf at the same time ng iba po mga estudyante sa school. So isa po sa mga specific program na pwedeng gawin ng school at ng mga teachers ay magkaroon sila classes for sign language. Pwede po sila mag-provide ng mga pwedeng makapagturo ng SENAs. At the same time din po ay pwede po mag-invite ng ibang estudyante na siya may partner ng mga deaf naman sa kanilang mga klase. So, aside po magkaroon ng mga FGDs or yung tinatawag natin na collaborative efforts or magkakaroon sila ng mga pag-uusap tungkol sa mga teaching strategies na mag-cater yung mga deaf sa kanilang mga klase. At for sa school naman po, karoon sila ng instead of having the buzzer, pwede rin po magdagdag sila na blinker kasi po yung isa na kailangan ng mga classrooms na mayroong mga deaf. In case of emergency, yun po yung gagamitin para makuha po yung attention. Edukasyon ang isa sa mga pundasyon ng pagbabago. Hindi lang dapat ito available sa lahat. Ito rin dapat ay accessible, de kalidad, ligtas, at inklusibo sa mga mag-aaral na may kapansanan, anuman ang kanilang kasarian o estado ng kalusugan. Anumang nasimulang hakbang o pagpaplano, ito pa rin ay isang proseso ng pag-usad tungo sa isang accessible at inklusibong paaralan. Sabay-sabay natin silang samahan sa paghubog ng kanilang inklusibong kinabukasan dito sa Laoang, Northern Samar, Philippines!